Hello darlings! Welcome to my channel. Matagal-tagal na nawala ang beshi ninyo. Almost a year akong hindi consistent na nag-upload ng videos and then totally na nawala ako because of family problems. Sobra ang mga pinagdaanan namin for the past few months. But anyways, all is well na, everything is good. That is my small life update para sa inyo. And I know, ayan, parang nag-start over again ulit ako dito sa YouTube. And hopefully, magiging okay na lahat and magiging smooth sailing na lahat. Okay, so without further ado, let's start this video. Alright, for this video, we will do a review dito sa 2 lipsticks ng Lips Diva. These are their creamy matte lipsticks collection. They have 24 shades all in all. But I guess merong mga new releases sa shades sila. And you can check on their website. I will put down the link below yung website nila so that you can check kung ano yung mga new release ng kanilang shade. Most of the color selection dito sa creamy matte lipsticks nila ay muted tones, meaning wearable sila for everyday use. Yung color selection nila is a combination of dark colors of purple, brown, orange, red, to nude colors na mauve, peachy pinks, coral, and skin tone na kulay. I ordered the shades Innocent and Chandelier. Each of these cost me 149 pesos. Yung packaging nila, unlike yung mga lipstick na nabibili sa drugstore, ito ay may karton. And then on the sides, nakalagay yung mga ingredients ng product. And then of course, yung logo and then yung tagline ng Lips Diva. And then all their social media sites. Yung packaging ng kanilang lipstick, it's a bullet type. And sa bottom, it has also the brand name and the shade name. For the formulation, this is a creamy matte lipstick. Literal na creamy yung lipstick na ito. But it's not that matte, so lessen your expectations sa pagka-matte niya. When it comes sa mga matte lipsticks kasi, we often compare it sa mga drugstore lipsticks na nabibili natin, especially doon sa Maybelline creamy matte lipsticks. But for this lipstick, yung kanyang formulation and the consistency, hindi ko siya pwede ma-compare, hindi siya comparable doon sa Maybelline creamy matte lipsticks because they are very different. Pero yung Vice lipsticks, yun ang i-compare ko doon sa formulation, close enough siya doon sa Maybelline creamy matte lipsticks. So if you want to check that out, yung review ko about the Vice lipsticks, I will put down the link below or you can just check yung iCard ko dyan na magpa-pop sa itaas. For these lipsticks, I really love them. It is easy to apply on the lips. They are very soft to apply, walang kahirap-hirap. But when it comes sa pagka-matte, they are matte finish. But they're not that matte like the Maybelline creamy mattes. These lipsticks, they don't last the whole day and they don't stain your lips. So, lessen your expectations. So, you need to reapply after yung kumain at uminom. So, meaning, hindi siya kiss-proof. Wala namang claims doon sa packaging niya na kiss-proof siya. Yung lipsticks na ito, it smells like yung lips na candy. Kung naalala niyo pa yung lips na candy. Before we move on, yung product claims pala ng lipstick na ito, sabi dito is, be prepared to shine and bring out your inner diva as you apply this super pigmented, creamy matte, long-lasting, lippy infused with vitamin E, with whiffs of berries to give you that irresistibly kissable perfect lips. And beauty is not expensive. Yun ang product claims niya. Yung sinabi niya dito na creamy matte, yes, it's creamy matte. Pero, yung word na matte and then yung claims niya dito na long-lasting, kung i-rate ko siya from 5 is the highest and 0 is the lowest, andun na ako sa 2. Kasi, yun nga, hindi talaga siya long-wearing. But I will commend doon sa pagka-creamy niya kasi ito talaga yung lipstick na na-try ko na super creamy niya na hindi mahirap i-apply sa labi. This shade on my lips, this is the shade Chandelier. This is a coral shade.
more on orange side siya. And napakaganda niya for everyday use. Nakakabata yung mga ganitong color talaga. However, sa application is patchy siya. So, nakita niyo naman kanina yung first swipe ko. Creamy siya nung nag-glide siya sa lips ko, pero patchy siya. And hanggang ngayon, I don't know kung nakikita ng camera, napipick up niya. Patchy siya dito sa may upper ko banda dito. Hindi siya buong nakulayan. So, napaka-patchy ng color na ito. Yun ang downside niya. Especially if you have a dry lips, gaya sa akin. So, na-emphasize niya talaga yung pagka-dry ng labi. Yung pangit, yung nakakadiring tignan. So, if you use this shade, you better exfoliate first your lips before using this lipstick para mas smooth yung surface and better ang application ninyo. Putol na yung lipstick na ito. Nakalagay kasi siya sa aking makeup bag. Ginamit ko kasi nung isang araw. And then, sa sobrang init, doon natunaw siya. So, nung tinignan ko, wala na. Ganito na siya, para na siya. So, ididipat ko na lang ito kasi sayang naman. Yung mga lipsticks pala na ito, in fairness, mabigat sila. Yung hindi tinipid yung product. Okay, let's move on dito sa next na shade. By the way, yung amount pala ng products nito, it's 4 grams. Kaya mabigat na sinasabi ko sa inyo kasi 4 grams pala siya. This is the shade Innocent. So, ganito siya karami. Yan, ito yung kanyang bullet. And then, makikita pa hanggang dito. Makikita ba? Yan, oh. Ganyan karami yung lipstick mo na makukuha sa 149 pesos. Yung shade na ito is Innocent. So, makikita nyo, para siyang MLB bilang sa akin. My lips but better. And as you can see, this is a brownish nude color. Good for everyday use. And okay na okay din to para sa mga momshies or sa mga girls na you just want yung hindi very loud na color. This is a perfect color for you. So, as you can see kanina, yung difference ng Innocent and then nung Chandelier. So, this is the Innocent. Yung Chandelier kanina, yun ang reklamo ko doon, is patchy siya nung in-apply ko. But for this lipstick, hindi siya patchy. So, very smooth, easy ko siyang in-apply. Hindi ko siya inulit-ulit na in-apply kasi hindi siya naging patchy. So, okay na okay yung application ko dito. Wala akong naging problema. Unlike dun sa Chandelier na ilang beses ko siyang pinaulit-ulit na in-apply sa labi ko para lang yun matakpat yung mga patchiness, yung mga hindi magandang ko. Yung mga patchiness, yung mga hindi ko alam, hindi ko ma-describe. Yun, kaya ko siya inulit-ulit na in-apply sa aking labi. But for this shade, Innocent, walang kahirap-hirap kung in-apply siya sa aking labi. So yes, innocent. Diba yung kulay nito? Parang ganon. So mapapansin niyo sa kanila, meron silang parang shimmer sa mismong lipstick. Pero hindi naman ganon kalalaki yung kanyang shimmer. But, once na na-apply na sa lips, hindi na visible yung pagka-shimmer niya. Although makikita mo na may sheen yung labi mo, pero hindi mo makikita na glitter siya. And hindi naman siya na-transfer sa labi yung mga shimmer niya, yung pagka-sheer ng lipstick na ito, hindi siya na-transfer sa labi. Kasi nga, napaka-soft ng mga lipsticks na ito. So, yun nga, pinakita ko na sa inyo kanina yung isang lipstick, the Chandelier, di ba? Putol na siya. Kasi napaka-soft niya nga. Madali talaga siyang maputol. So, be very, very careful kung ginagamit nyo siya using yung bullet niya kasi madali siyang maputol. So, kahit kanina ako nung ina-apply ko, very careful ako kasi na-feel ko na para talaga siyang mapuputol kasi sobrang soft niya. Pero yun nga, may kabigatan yung lipstick na ito compared sa ibang lipstick na nabibili doon sa drugstore. So, mas more yung laman ng product na ito kaysa sa ibang lipstick. So, I think hindi na tayo lugi doon, mga darlings. I think sulit na sulit yung 149 pesos natin doon. And yung mga colors niya is napakagaganda ng mga colors niya kasi good for everyday use na wearable talaga sila. And lastly, mga darlings, tip ko sa inyo to make the color last longer, to make these lipsticks last longer and para maging mas matte pa siya tignan. After 1 to 2 layer ng application nyo, dab a loose powder doon sa labi ninyo. Kahit anong loose powder na ginagamit nyo, Johnson's Baby Powder, you can use that. Or yung mga loose powder na ginagamit nyo to set your foundation. So, kahit ano, pwede nyo gamitin. Ako, ang ginagamit ko itong Glutasine kasi ito na rin ang pinang-siset ko sa aking foundation. So, ito na rin ang ginagamit ko sa aking labi. It doesn't matter, basta nagagawa niya yung kanyang trabaho. Kahit anong brush ang gamitin ninyo or kung anong powder puff ang gagamitin ninyo. So, yan.
dab a loose powder on top of your lips. After nyo mag-dab ng loose powder, mag-dab ulit kayo ng dab yung lipstick on top of your lips para lang maset yung ginamit nyong powder sa labi ninyo. And there you go. Mas matte na siya tignan kaysa kanina. So, kanina kasi is meron pa siyang gloss na nakikita ngayon, mas matte na siya tignan. So, makakatulong din yung pagdab nyo ng powder sa labi ninyo to keep your lipstick last longer. So, that's all my darlings for my review on these lipsticks from Lips Diva. Sana nakatulong yung review ko na ito sa inyo sa paghahunt nyo ng inyong ultimate wearable everyday lipsticks. Please don't forget to give me a thumbs up, subscribe here on my channel, i-click nyo na rin yung bell button down below to get you notified every time I upload a new video. Maraming salamat po sa panonood. See you again on my next video. Bye! Mwah!